para ni sa inyong mga kailang nga kay baw mangutang pero di kay baw mo bayad. Let's go! Yeah! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Aduna ko'y kailang nga sige lang pangutang di sa pila nakabuan diligid niya mabayran dili ko mahimutang kasakit akong dughan kay sige lang sa dili jud niya bayran ang iyang utang sige kung paningil dili jud niya bayran ang iyang utang dako iyang isi iyarak ng taguan oh. Karang gatan nila pamayad na mo sa inyong utang. Yeah. Ano sing pagkain? Pagkaton mo konsensya, mo pamayad bayad ba? Ano sing pangutang, magbayad na ng mga tag-libo-libo niya. Kaya tawan ko, utang.